Welcome back mga kabayan. Dito naman po si Donna Bicolana. Magmumukbang tayo ng dinengdeng, lutong Ilocano. At meron tayong yung tirang kabayan at saka pritong isda. Meron ng kanin, konting kanin. At tubig. Tara, kain na po tayo mga kabayan. Saluyot, malunggay, kamote at saka kalabasa. At may okra pa po. Ayan. Ayan po. Kain na po tayo. Bugas na pa ako ng kamay. Sabayan niyo ako kabayan. Kain din kayo dyan. Yan po. Malunggay tsaka saluyot. Tataka ho siguro kayo bakit dinengdeng ang niluto ko. Samantalang Bicolana. Kasi po ang tatay ko po ay taga San Fabian, Pangasinan. At yung tatay ng mother ko po ay taga Moncada, Tarlac, Ilocano din po. Kaya lumaki kami na kumakain ng dinengdeng. Sa mga Ilocano dyan, kain po tayo. Ang sinahog ko po ay ulo ng galunggong prito. Pwede po inihaw, mas masarap. Tsaka ang bangus, sarap. Kamote, lagyan ng kamote masarap. Konting kamote. Libasa. Mga Ilocano po dyan. Mga kailyan, mga tayon. Yes po, andito po yung pamangking ko. Opo. Kakain ka na rin? Tawag po ako daddy doon. Tawag niya sa asawa ko daddy. Sa akin doon. Daldalo. Lucas. Kita po na sa video ko na nagpagupit. Yan po kamote, sarap. Ganda po ito sa katawan. Nilagyan ko po pala ng bagoong isda.
Fresh from Pangasinan pa. Mas nom-nom na. Hindi po ganun kaalat ngayon yung gawa ko. Kasi bawal sa nanay ko. Sa akin ka, maminsan-minsan lang po. Masama po sa aking katawan. Masyadong maalat. May ampalaya pa po pala. Ayan, may ampalaya pa. Kahit nga gulay lang po ang inyong kainan, mabubusog na kayo. Bukas mo tapon yung kanin. Mga kabubukas na po ng aking channel. Inyo pong lingkod doon na Bicolana. Huwag po nyo kalimutang mag-subscribe, like and share. At pindot na lang din po ang bell button para maging update po kayo ng mga bagong videos ko. At maraming salamat po sa mga new subscribers. Na may patuloy nyo pong panoorin ang mga videos ko. Lucas! Makulit mo naman. Dito ka na buwesto. Dito ka umupo. Uy, tayo ko na kasi. Kasi mainit pa nga eh. Dito ka mag-sit. Yes. Wala po yung sabaw. Kasi nasa sabaw yung sustansya na. Ang mga taga Bicol po. Wala po, magkaroon na po. Ito. Aking asawa po. Asan ka man ngayon, Han? To drive. Wala ko luluwi. Basta po. Boss mo, kumusta rin? Kayo, Ma'am Di. Magaling po kayo, Ma'am Di. Ilan to sa gift niyo po. Nato Shawi. Nurse Shawi. Basta po. Nurse Lisa. Pilalin, kumusta?
Sa mga subscribers ko na nasa US. Hi po. Thank you pala po kay Kuya Ernesto Gutlay. Pasalan niyo po ang kanyang channel, Ernesto Gutlay. Binrant niya po yung request ko na kantahin yung Skyline Pig yun. Sabi ko birthday ko pakikanta. Talagang kinanta niya po agad. Ang bait po ni Kuya Ernesto. Sa mga bumati po, mga subscriber ko at friends ko na rin po dito sa YouTube, maraming salamat po. Ganon din po sa mga friends ko sa Facebook at saka sa TikTok. Cecil, maraming salamat. Ginawan din niya ako ng video sa TikTok. Follow din niyo po ako sa TikTok, doon na Bicolano. This Bangshi, this Kulasa, this Franzen. Kahit simple lang po yung handa ko ng birthday. Masaya na po ako. Mahalaga malakas. Kasama ang pamilya mo. May tinitirang ka. Ayos ang kalagayan ng asawa ko po. Kaya paano may konti kaming nahanda sa kapagkainan. Isang malaking blessing na rin po mula sa taas. Alam po. Ubus ko na po ang aking gulay. Ano po? Ulo na po ito. Ay rin po kay Ma'am She's Journey. Kabayan ko po. Taga Ligaw po siya. Ang gaganda rin po ng mga may mukbang din siya. Meron din po siyang cooking tutorial. Tsaka may travel din po. Ma'am She's Journey. Mga kilalang pasyalan po sa amin sa lalawigan ng Albay. Yeah, don't forget po to subscribe, Ma'am She's Journey. At yung mga subscribe ko rin po na nasa Amerika. Subscribe nyo rin po sila.